hello guys! What's up? Sa UT Production here. Ito naman tayo guys, no? Maatikabong pag-uusap natin guys. Tutorial, kahit ano-ano pang kababalaghang makita nyo dito sa YouTube channel na to na sa UT Production. So okay guys, so ngayon ay umuulan guys, no? So marinig nyo itong mapatak ng ulan. So ngayon guys, pag-uusapan natin yung mga sound effects na probinsyano, kung saan itong galing guys. So malalaman nyo na dito kung saan galing yung mga sound effects. Mga sound effects transition na ginagamit ng ang probinsyano ni Cardo. Subscribe muna guys, hit the subscribe. Okay. So guys, so marinig nyo naman na yung mga transition sound effects ng probinsyano guys. Napakalupit, di ba? So makita nyo dito guys yung mga sound effects, mga transition sound effects ng probinsyano, and pwede nyo rin gamitin to guys sa mga kung gusto nyo gumawa ng short film. Okay, so saan nga ba galing ang mga sound effects na ang probinsyano? So saan nga ba? So saan nga ba galing yun guys? So ang ginagamit ng ang probinsyano sound effects transition ay galing yan sa isang kumpanya na tinatawag na Video Co-Pilot. So isa yung napakalupit na kumpanya guys. Sila ay gumagawa ng mga plugins ng After Effects na ginagamit din sa mga visual effects artists. 3D plugins, explosion, muzzle flash na ginagamit pagputok ng baril. So kahit ano-ano na yung talagang magagamit mo yun guys. Kung ikaw isang visual effects artist, so nandoon na lahat yung ginagamit mo, magagamit mo. So madami namang kumpanyang gumagawa niyan guys, pero mas malupit talaga yung Video Co-Pilot kasi nandoon na lahat yung kailangan mong gamitin sa mga project mo kung ikaw ay visual effect artist or video editor. So lahat na nandoon na guys. So, okay guys, nandito tayo ngayon sa studio natin and pupuntahan natin yung website kung saan mabibili yung motion falls na package ng sound effects ng ang probinsyano guys. And so, okay, let's go. So okay guys, nandito tayo ngayon sa ating browser, Google Chrome. So kita nyo naman yung channel ko guys. So subscribe the channel. And dami kayong makikita mga kababalaghang video dyan. So okay. So ang motion pulse guys ay galing sa isang website na Video Co-Pilot. Sila yung gumagawa ng plugins ng After Effects. So puntan tayo, type tayo dito na videocopilot.net. So ito yung Video Co-Pilot guys. So makikita nyo dito guys, madami kayong plugins na kung may pera kayo, mabibili nyo to sa napakamurang halaga lang naman. So dito guys, makikita nyo meron tayong Element 3D, Optical Blurs. So lahat yan guys ay plugins ng After Effects. So talagang magagamit nyo yan guys. So syempre may kamahalan lang dahil ito ay dollars bebe. So Action Essentials, madami pa to lahat guys, madami talaga, napaka-astig ng website na to, wala akong masabi dito. So ito yung motion falls guys, ito yung mga nandito yung mga
napakalupit na sound effects ng Video Copilot na ginagamit ngayon ng ang probinsyano. So search natin dito guys, Motion Pulse. So open lang. So ito yon, Motion Pulse Max. So may demo sila dito guys. Pakinggan natin. Tingnan natin. So okay. So may bundle dito guys. Pwede nyo bilhin yan. So hindi ako binabayaran ng Video Copilot guys. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung saan to galing at bakit to napakalupet. So tingnan natin guys yung motion pulse nila. So kita nyo naman guys. So ayun yung motion pulse guys, no. So nakita nyo naman napaka-astig na mga sound effects. So yung mga 3D na yun guys, so ibang plugins na yun. So 3D element na yun guys, na yung makita yung mga plugins na yun. So pwede nyo rin bilhin yan guys kung may budget kayo. So ito ay nagkakahalaga ng $149.95. So yakang-yaka naman guys kung payaman kayo di ba? So okay guys, so yun yung motion pulse sound effects plugins ng Video Copilot na ngayon ginagamit ng Ang Probinsyano teleserye. So rinig nyo naman guys, napakalupit. So kung isa kayong filmmaker o VFX art, lahat ng resources na gagamitin mo as VFX artist guys, nandun na lahat sa Video Copilot. Nagtuturo din sila ng mga tutorials dun guys, napakalupit. So doon ako laging nanonood ng mga tutorials para syempre ma-enhance pa yung pagiging VFX artist you guys. So hindi lang naman tayo isang video editor, mas malupit pa rin yung guys na VFX artist ka, then video editor. So subscribe guys, madami pa tayong pag-uusapang umati ka pong mga tutorials or kailangan yung malaman as VFX or filmmaker guys. So comment below, like, subscribe. My partner, my man, Makadaot Film, shout out nga pala. So keep up the good work man.